Renda lang mo lang dia. Mawawarak na siya, sige. Ang kumasan natin na rin astelel. Eh, makita story? Ulit pa ka na sa sige, kita kang bro lakat talingin lang. Ayun nga, karat sa tero. Kuya, sabi na, ang Franco, iwag-start ka pala yung tero. Sa mga tigal ka makparo din, sa mga. Tigal makparo din sa mga mamalatin. Wala naman kali na eh. Kali, bilis sila usap din, malagi. Yung Hindi wata ka wala na ako. Hindi ka na lang magpapalagay. Kasi mamalatin, tumakalagi. Kaya ka lang din. Pero di lang, wala ka. Ang wala ko bis. Aman na mo feel ako. Eh, dami mo to loy. Mga diyak ta ko tigil sound, eh minsan mix it sound. Oh, I say, wala ka talingin la other mo. Ah, may sera. Olay. May isa ada mo mukha din na takalit chi. Alam mo yung tiro. Baka dito kayo yung mga pro. Pero kamera mo, malapit to kamera. Ano mga tiro ka muna mo? Set pa mo, kapalin mo ka. Uy, baka ako panlorita, alam si Tulsin niya. Ano mo na? Wah, suruhan. Sige, maawa. Halo, kulit. Wah, mau daan. Ano ko maligilat ako at tuba maligilat ako sa gitna. Mutan sa gitna ila. Pero mo ba yun? Ano ko na? Ano mo ko na mo? Talang. Ano di para ka? Aray ka kasi. Ito yung gila yan. Gila ko gila. Gusto niya ba? Di para ka blimam. Hey, apa? You miss cousin? You miss cousin? Yeah, cousin, I miss you. Mwah, ha. Oh. Stay sa tiro, ba? Ligim na ako bro. Mga uwi man. Say ba ako tayo tiro na ako ba? Lumita ka rin. Ligim ko na amit si. Anong kasi Ang buskit. isi? Tuskit. Apa milis ko na. Daw ni sa Bilang may information na makakabit. Siyempre, lang ako pa rin gano'n ka-formal. Come on. How old one the set tell give? ay, ano PC ko kung saan mo. Sa muslim. Alas na nga na mo na SLC at PC. Ano to sa iyo eh? Tao mo na RC. Ano Sabi? Sorry na sa. Sa takbo siya siya. Ay, hindi mo dito ako. Ay, wala. Ano nga apart honest ka? Ano magpato? SLC. Siya mag-selling. Selling ang mag-rin. Wala. Ma'am, naku sa SLC. Siya magsuwa ka. Anak mo. Abang iya orang apa ni tahu sama saya saya tu ini. Kamu satu tulis nak. Marami siyempre nung iliyak tulis tumbi. SLC at PC. Hindi ako din hindi. My Christmas house. These gifts are all for my kids. Hindi na ka-vlog? Mukha nga lang sa SLC nga PC. Hindi ako hindi. Yoga. Tamitok ka rin. Sa ulo TCL. Lalo ba kang along? Really flava. Asang along. Sa temi ma. Ongkeng nga dulu ke? Mga mabigang yan. Yang gue ibang gue ang ongkam naman mang along. Erbay? Kenapa mau bilang along direct? Okay, malak offering ni. Del. Ngayon ko
Del HLC oleh. Del HLC oleh. Nih, kan? Kamu lesbian. Saya ini Chelsea hotdog lah pagkatsi. Nam naman ako live. Masasasing. Kuya din. Nasa man din ni Olvis, sira sa kari. Iya, ano paling sama. Ano lang. Kalau ko sige del. Alok masasasing ka. Arin ti olil sambe duro bela kaya mo idem na mo. Usukor SLC or pasan sa paro. Iya, mara budi. Eh di riptide mo. Di mo giro riptide. Ya, namo dari saya mau kan budi. Maka uki eh. Gital Mama ugi. kayo. Oo, sige ka. Sige ka na open. Sige ka na open. Yang lang tanam mo. Ako yung din na mo duro kanistra. Right? Riptide. Ya, di kita. Ini mana lang ano. Kasi tigil na 15 boy. Nakalimutan mo. You wanna watch wrestling? And one of Auntie's watching her show. And one be nice, they're visiting, huh? Watching my show. You're watching your show? Go to the room and watch your show. Hmm?